ka-idol, welcome to my YouTube channel. At ngayong araw na ito, samahan nyo po ako dahil bumili po ako ng coolant kasi bala ko pong ayusin yung sasakyan. So magpapalit po ako ng tubig ng sasakyan. So tuturuan ko po kayo kung paano magpalit ng tubig ng sasakyan. At check na rin po natin kung ano yung mga dapat na at mga basic na dapat natin palitan. Approve! Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Ayun mga ka-idol, kailangan natin ng plies kasi hindi kaya ng kamay, so kailangan natin gamitan ng plies. Very nice. Ayun mga ka-idol, susubukan natin kung gumana yung nilagay natin since nagpalit tayo ng tubig na radiator. Kasi pag hindi siya gumana, hindi makikita kayo sa dashboard na dun sa may parang anong nangyayari doon, nagkakaroon siya ng diagnose kung okay ba yung radiator or yung battery. Basta makikita mo doon sa dashboard na may diagnose siya. So ibig sabihin nun kulang yung tubig or
meron tayong nagalaw na sensor. Ayun mga ka-idol, okay naman, successful yung ano natin, yung pagpalit ng tubig na radiator. Kung iisipin nyo bakit binilag ko to, baka isipin nyo, baka sabihin nyo na napakadali lang. Kasi kung tutuusin nyo mga ka-idol, ang pagpalit kasi ng tubig na radiator hindi naman basta ganun lang eh. Dahil doon nagiging cause ng overheat, doon nagko-cause ng leak kung hindi tama ang ginagawa o pagpalit ng tubig na radiator. At the same time, pag nagpalit kayo ng tubig ng radiator, check nyo na rin po yung filter at check na rin po natin yung throttle. Nililinis din po kasi yung throttle. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng throttle kasi sa katagalan nangyayari nagkakaroon siya ng carbon at nagiging cause siya kung bakit malakas ang gas na sasakyan mo. Approve! Yung mga ka-idol, at the same time ano yun? Lilinisin ko na rin yung filter at pagkalinis ko ng filter, sasabay ko na rin yung throttle body nya. At kung paano gawin yon, ituturo ko sa inyo. Approve! Tatanggalin natin yung filter box. Ayan po. At tatanggalin natin yung filter. Kung titignan nyo, sobrang dumi na niya. Ayan po. Ito yung stock na filter box. Filter. Medyo madumi na siya. So mamaya ikakabit ko, lilinisan ko na lang ito mamaya. Then tatanggalin natin yung sensor. Ito yung sensor. Yan. Yan. Ito ang tinatawag na throttle. So, dyan sinusunog yung gas. So, yan po ang lilinisan natin. Kailangan natin ng Phillips screw para matanggal to. Medyo mga ilang buwan ko rin din siya hindi nalinis dahil naging busy ako. So nagkakaroon na siya na alikabok. Dapat lagi nating nililinis to at dapat alam din natin kung paano linisin yung sasakyan natin. Kasi mahirap naman kung lagi na lang tayo na every time na may sira yung sasakyan, papaayos tayo ng papaayos, magbabayad tayo sa mekaniko. Kung kaya nyo naman na kayo na lang,
Okay. Subukan, kayo na lang ang gumawa. Makakatipid ka pa sa labor at saka matututunan mo pa kung paano maayos yung sasakyan. Approve! Ayun, ang palinis ko dun sa throttle, pinaka-throttle niya, meron akong alcohol. Then nilipat ko siya dito sa spray bottle kasi para mas madali at madali sa akin na malinis yung pinaka-loob mismo ng throttle. Bakit alcohol? Alcohol ang ginagamit ko kasi para ang alcohol kasi once na in-spray mo, madali siyang matuyo, madali siyang mag-evaporate. So hindi natin pwede ilagay ng water or ano man kasi anong nangyayari, baka pag nagsunog ng gas at since may tubig siya, hindi siya makapagsunog ng maayos at magkakaroon ng problema yung andar ng makina. So ginagamit ko alcohol. Go. Yung throttle kasi nito, mga ka-idol, kailangan mong i-push. Ayan. Tapos once na push nyo siya, kailangan meron kang panlinis sa loob. Ganyan po siya kadumi. So yan po yung bumabara sa loob ng throttle na nagiging cause ng malakas na pagsunog ng gas. Dahan-dahan lang po kayo sa pag-ano ng throttle. Once na pinush nyo po paloob, aangat na po yan. Sundutan nyo lang po ng para malinis yung loob. Dandahan lang po. Yan po. Gumagalaw na po yung pinaka throttle niya. Ipit. Ganyan po kadumi. So dapat po malinis po yung pinaka throttle body niya. Mga ka-idol, nalinis ko na rin yung
air filter. Then kakapit na natin siya. Ayun mga ka-idol, naikabit ko na po lahat, naayos ko na po. So i-start ko na lang po siya. Titignan po natin kung may makikita tayo sa dashboard ulit kung may mali tayong naikabit o hindi nabasa ng computer box. So tignan natin, check natin kung okay yung ginawa natin. Ayun mga ka-idol, okay yung ginawa natin. Tapos yung tunog ng makina medyo okay na siya. Parang naging buo siya dahil dun sa nalinis natin yung pinaka throttle niya. Check po natin yung dashboard. Yun naman eh. Ayun, okay siya. So ayun mga ka-idol, sana nabigyan ko po kayo ng konting idea, konting information kung paano po magpalit ng tubig ng radiator at maglinis po ng air filter. At the same time, maglinis din rin po ng throttle body. Ngayon mga ka-idol, hanggang dito na lang po ang aking videos. Hanggang sa susunod nating pagsasama. Until my next video, watch out lang po kayo kasi marami pa po ako mga video na coming. So until my next video, bye bye. Approve. My